Welcome back mga kaibigan sa Cure. At dumating na tayo sa last part of our episode and I think which is the most important, which is the treatment of hypertension. So Dr. Max, how do we treat hypertension? Okay, una-una dapat i-establish muna natin na hypertensive yung isang pasyente. So, dalawang mode of treatment natin. Meron tayong yung tinatawag na lifestyle modification, tsaka drug therapy. So, kung alam na natin na yung pasyente merong high blood, so we advise mga lifestyle modification. Depending on the risk factors. Yes. Okay, so yung diniscuss natin na risk factors kanina, like for example, yung kung mataba, magpapayat, regularly mag-exercise, avoid smoking, drink alcohol beverage in moderation, ano pa? Siyempre yung family history, wala na tayong magagawa doon. Yung age, wala na tayong magagawa doon. So exercise regularly. So yung mga risk factors na diniscuss natin kanina, i-avoid natin yung mga yon. Okay, how can we cure stress? I mean, how can we get rid of stress, Dr. Max? Mahirap yatang sagot dyan. Sagutin yan. Stress ka. May binabantayan ka gabi-gabi. Depende kung ano yung stressor mo siguro. Tanggalin mo yung stressor mo. Posible, no? Mahirap eh. Wala tayo na stress. Pero yung ang nakaka-high blood siguro yung hindi mo makontrol yung stress. Yung keeps on coming back. Yes, you don't know how to... Persistent, chronic. Yung pangalawa pala, yung pagbalik natin doon sa gamutan, may mga yung gamot na pre-prescribe para sa mga pasyente na para may pababa yung blood pressure nila. So, kailangan kumonsulta siguro ng doktor para mabigyan sila ng maintenance na medications para sa high blood. Kasi once na meron kang high blood, kailangan mo kung hindi nakukuha sa lifestyle modifications, kailangan mo maggamot. Pero iba-iba yung mga maintenance, no? So, iba-iba. Pwede bang halimbawa, high blood ako, uminom ng gamot, tapos ibigay ko rin sa nanay ko. Ito yung gamot na inumin mo rin kasi ito yung maintenance ko. Hindi advisable yung ganun. Kasi magkaiba-iba. Hindi pare-pareho. Hindi pare-pareho yung sanhi siguro or hindi pare-pareho yung response mo sa gamot. So kung ano yung gamot ng kapitbahay mo, hindi mo pwedeng gamitin. Kailangan i-konsulta siguro sa doktor. So it's tailored sa individual talaga. May mga kanya-kanya indications depende sa anong klase ng gamot ang ginagamit ng doktor. Tsaka kung anong klaseng pasyente, no? Anong klaseng pasyente. Tapos, diba? So, I think one of the common na questions dito sa Ilocos, especially, di ba, yung mga Ilocano medyo mahilig sa mga home remedy eh. So, may tanong dito yung isa sa mga staff natin, si Sir Nico Bawang. Ano, sabi niya, may effect ba yung mga alternative medicine like yung mga herbal, yung bawang sa papababa ng blood pressure o yung pag-inom ng mga stress tab, mga ganyan? Yung stress tab na ginagamit sa hypertension, wala namang, kasi stress tab, multivitamins lang yun eh. So, hindi naman, wala namang... Stress tabs causes stress or anti-stress? So, actually, it's a misnomer eh. Yeah, tama. Misnomer. Akala ng tao, pang-control ng stress, diba? Pero in reality, it's just a vitamin. Multivitamins. Tapos yung sa bawang naman, wala naman actually study na nagsasabi na yung bawang ay nakakababa diretso ng blood pressure. Pero some people claim na bago pa natin makita sa ER, di ba? Uminom na sila ng isang butil ng bawang. Amoy na amoy mo na eh. Amoy mo na sa ER, di ba? Siguro, kung bumaba man yung blood pressure niya, psychological effect. So or there's no medicinal placebo effect. Wala pa namang direct na gamot. There's no actual proven, studies. yes. Proven. Actually, ang alam ko dati sa bawang, yung it helps lower yung cholesterol level mo, but not so indirectly, pwede in the long run. Pero hindi sa acute phase It na helps reduce the risk to your hypertension. Pwede. Okay, kasi may mga bawang na nagamot, di ba? Nico, hindi pwede ang masyadong maraming bawang. Babaho ka pa. Iwanan ka pa ng asawa mo. Okay, Dr. Max, what type of diet should a hypertensive take? Generally, we call it low salt and low fat. So, we avoid too much salt sa diet as well as avoiding too much fat or cholesterol-containing foods sa diet. Ang vitamin C ba nakakapababa ng blood pressure? I think wala pang study to relate vitamin C sa pagbaba ng blood pressure. At saka isa pa, yung sinasabi nila pag nag-donate ka ng dugo daw, nakakapababa ba ng blood pressure yun?
Ay, hindi. Hindi naman, minsan nga nakakatulong pa eh. It's not volume related, in other words. Tama. Hindi naman totoo yung pag nag-donate ka ng dugo, bababa na yung BP mo. Tsaka bago naman mag-donate ng dugo yan, check up naman ng doktor yan. Tsaka pwede bang na-anemic ka tapos high blood ka din? Oo, pwede. Classic example yan ng yung tinatawag natin kanina na secondary hypertension. Yung mga may sakit sa bato, kidney, end-stage renal disease. Ito yung mga pasyente na matataas ang blood pressure pero tignan mo anemic sila. So, pwedeng they coexist. Hindi... So, myth talaga yung pag-anemic ka. Marami kasing misconception, di ba, na, ay Dok, bakit ako maging high blood? Anemic nga ako. Tama. Umiinom nga ako ng ferrous. So, hindi totoo yun. Pwede mag-coexist ang anemia at hypertension. Kasi ang anemia, ang binibilang natin doon, yung pula ng dugo. Yung red blood cell. Hindi yung pressure. Ang blood pressure, tinitignan natin doon yung puwersa. Kasi yung ugat. So, tumataas yung pressure ng daloy ng dugo. Yung anemia naman, binibilang nila yung red blood cells. Tama. Okay, so your treatment also, Dr. Max, will also depend on the age of the patient, di ba? Kasi narinig ko yung mga beta blockers, hindi pwede ibigay sa mga bata to. Correct me if I'm wrong. Okay. Actually, ang beta blockers, yung mga metoprolol, yung mga may ulol-ulols, we give this to patients na medyo yung mataas yung sympathetic stress o yung medyo mataas sa mga heart rate. And usually nakikita natin dito sa mga young hypertensives. So actually, in contrary, mas binibigay natin yung mga beta blockers sa mga mas bata na pasyente. Yung may ibang calcium channel blockers, we relate them to elderly. Okay. Pero and then I think one last question is, kapag sinabi bang maintenance, talagang tuloy-tuloy mo na ba talagang iinumin yun? Dapat kung may maintenance ka, kaya tinawag na maintenance, kailangan ituloy-tuloy. Araw-araw ng buong buhay mo dapat iniinom yun. Oo. So, unless bumagsak na talaga yung blood pressure mo, the doctor needs to stop the medicine. Which in very rare case. Very rare. Tama, and what doctor. about stopping your antihypertensive abruptly? Is there such a thing as rebound hypertension? May mga ibang gamot na pwedeng mag-cause ng rebound hypertension. So, pero dapat i-taper yung kung sasabihin nyo na tanggalin yung gamot, i-taper mo. You cannot just stop it abruptly. Depende kung ano yung blood pressure ng pasyente. So, kung mababa na, like for example, may BP siya na 80-60. So, kailangan itigil mo muna yung blood pressure, anti-hypertensive niya. So, you don't need to taper it kasi mababa na nga. So, depende siguro kung sa sitwasyon. Was there a instance na you had to tell your patient to stop his or her anti-hypertensive? Meron naman. Kunyari, pag nag-follow up sa clinic, nahihilo-hilo na, pag-check up mo yung BP niya, 80-60 na. Pinapatigil mo na. Yeah, you have to stop the medicines. Or at least, or sometimes kung obserbahan mo, kung babalik, then we can taper the dose. Binababaan lang. Bago ang lahat, thank you for inviting me here. Happy New Year. And I would like to greet all the televiewers. Yung nga sinabi nyo kanina, the best way to prevent hypertension, the best way is to prevent hypertension from happening. Okay, so healthy lifestyle modifications, pero kung meron ka ng blood pressure, hypertension, kumonsulta sa doktor para sa kaukulang maintenance medications. And that should be regularly. And that should be done regularly, and it should be taken regularly. Okay? Saan ka namin? I hold... chairman nga pala siya ng Department of Medicine sa Gabriela. Nakalimutan ko sabihin. Okay, I usually hold my clinic sa Gabriela silang sa outpatient department ng Tuesdays and Thursdays. And I hold clinic also at St. James Hospital ng Monday, Wednesday, and Friday sa hapon. Okay, that's it. Ladies and gentlemen, we would like to thank our sponsors who made this show possible. Mrs. Esther Arce, Ihawan sa Kawayan, owned by Richard and Gina, Mirna Kerubin of Israel, JJ Video, Marcia's Delicacies, Ma'am Marcia Chua, Noli Morales Saloon, and Coffee Break by Robin Rialubin. And that's it for today. Abangan niyo po kami ulit sa susunod na episode at ugaliing manood ng Cure dahil wala kaming hangat kundi ang kalusugan ninyong lahat.
Dahil ito ang programang tumatalakay sa ating kalusugan, ito ang Cure. Happy New Year, everyone!